sinarduan nila ako ng pinto, hayop. Pupunta na kaming falls ngayon. Yun, ako na nasa likod. Papaitim ako dito. Pwede pala ako magtalong. Kain tayo ngayon ng napakasarap. Jollibee baka naman. That's what everybody is doing this, right? So I'm making this for everybody. Dreamers or not. Listen up. Hey, hey, hey. Nakarating na tayo sa, anong tawag sa falls na to? Mother Falls. Hindi, may tawag, Ditumabo. Ano? Tubig dito? Dalawa yung falls. Ah, dalawa? Pero dito, Mother Falls. Ano isa pang falls? Sisters Falls. Galing, ano alam? Sister The Lovers in Paris. Bili tayo, bili. Sobrang lamig. Oo lang. Subscribe! Kasi Utak. Ang babaeng mango steak. kung hindi ka kanin, mangga. Sa San Luis, Aurora tayo. Dispose of waste properly. Live what you find. Respect wildlife. Hindi considerate of other visitors. Sa may pagpupulong na naman, nagpapakinggan. Oh, pamparam, pam, pam, pamparam, param, pam. Ano meron? Ayuda pa yung napuntahan natin eh. Nagbablog ka? Nagbablog ka? Sikat ka, no? Sikat ka, no? 1.3 kilometers lang pala. Doon na tayo makinig. 2.6 pa. Babalik pa sa 2.6 lahat. Si... Pag di ka bumalik, 1.3 lang. Magpaano ka lang? Magpaagos ka lang sa pool. Ay, dyan rin baksak mo. Oo nga. Kaso watak-watak ka na nga lang. Operahan mo ako Tama ka na, Lito Lapid. Ano dito lapid? Dito lapid. Dito lapid. Lito Atienza. May last briefing pa daw po. Ayan. So ayan ma'am sir, be prepared lang po ano. May photographer po sa taas. Yung kung may magugustuhan, pwede kayo magpa-printed. Kung wala kayong babayaran regardless. Ayan, thank you, ingat po. Pag ikaw yung nagustuhan. Sorry. Pwede ka i-avail. Charing lang, syempre hindi naman yun for today's video. Ang daming bentahan dito. Sagana ang business dito. Hindi ka pa nagmamadali. Ano pa maganda puntahan dito, bukod sa'yo? Okay. Marunong siyang... Oo, di ba start yung kanina? Kasi ang dami pang dadaan ng mga kainan, so di pa yung counted. Dito wala nang tigilan. 30 minutes? 30 minutes to 45 lang. Pag 29 minutes, record breaker tayo. So ito yung unang dadaanan. Ganyan pa cancel. Takot ako sa kawayan eh. Ayun, just may another kawayan na naman. Ayun yung lalagdagan nyo. Tingnan natin sila. Oh,
Gorgicals na. Ay, lamig! Woo! Baby falls. Taray ng anak yung falls. Kasi merong mother falls, right? So may baby falls. Right idea. May shower falls din. Taray, naging bahay naman na. Sila. Ang ganda, oh. So mag-hi ka ulit. Walang lungkot pag nag-guide. Oh, hi ka muna. So, kaya si Tian, pumunta kayo dito sa Mother Falls. Matatanggalan ko rin. Oo. Meanwhile, Medyo struggle is real. Kailangan dahan-dahan, guys. Punan mo natin sila. Diba? Bigyan mo ka ng time mag-adjust. In the backyard and you're all fine in the summer. Stayed there for 3 weeks, we're around to love each other. Wrote you letters, sent a message to the captain. Skip to the present, haven't been so happy ever. Sitting in your room, working on my first record. Skip to the present, and I still haven't released it. But if you can't curse, then you start knowing better. That's what it feels like, haven't been so happy ever. Tapos na kami. Piling ko ang dami kong pasa. Nung last bagsak ko, ayun o, may dugo. Oh my God. Kumapit ka lang sa lahat ng pwedeng kapit. Kapit ka sa akin. Struggle is real. Struggle is real. Ayun. Good morning po. Thank you po. Ay, kayo pala yan. Okay nga. Okay mo na. Hi. Kaya pa po? Daan na naman tayo sa masukal na daan. For today's video. Ano na to? Turo mo muna natin yan. Kamali sa yung daan. Huwag po kayo ng daan. Oh girl. Hooray!
Nasaan si Doktora? 23, she's full of life. I'm holding her tight while she softly bites my neck. Baby dreams beyond me. She's tired of dating a zombie. Tonight she's holding me tight while I softly sing her to sleep. Mabilis yung pababa, no? Parang nasa ano lang. 20 minutes. A few moments later. Nangaling na. Road trip. Skirt, skirt. Boom, boom. Nangamata. Nagagawin na. Nasa ng twist. Ano ba? Bawal ang twist. At teka sa biyahe kung isa ka dyan. Ikay mo mabang. Sa kapunta to the moon. Road trip. Vroom vroom. Skr skr. Zoom zoom. Semi lang kasi katabi mo ko. Pag di mo katabi. Waterfalls pa. Okay na sa Project sa gallery. Mother Falls yung pangalan ng folder sa akin. Ganda ng buhok mo. Parang falls. Mother falls. Mother hair. Doon ka ba nagpariban? Thank you po, thank you po. Sige, mag-hi ka sa mga ano mo. Sorry. Kapwa Aurora. Aurorians. Aurorians. Taga Manila po ako. At taga San Cruz, Manila. Ano po? Ang layo mo pala. Cavite naman kami Imus. Tsaka Rosario. Tsaka anywhere. Bye! Tsaka Tansa. Kilala niyo pala yung singer daw po. Sa awan ni Skuta. Ito si Skuta. Sa Harlem. Ba't dyan ka? Kumalma ka nga. Pwede ba? Ba't ka ba sumisigaw? Sabi mo, open nga. Tapos ako nga ano. Sinabi ko open nga. Round one. Kuya pa open. Fight. Nga. Replay video. Kuya open nga. Wala. Dala ka Oreo. Gutom pa din. Sweet na. Sweet time na. Sweet. Aray, bawat aksyon. Bye na muna guys. Bye. Wake up in the morning, talk to God, what he say? He said, blessing, blessing, blessings come in my